Ito ang maangas na Italian hypercar na subok na ng panahon. Dumaan ng maraming delubyo at pagkalugi pero nananatili pa rin na ito ang isa sa pinakamamahalin, pinakamabilis, pinakamaganda at pinakamalupit na hypercar sa kasaysayan ng mundo. Hindi lang luxurious, pang racing din. Ito ang mga Bugatti sports cars. Bukod sa paglagpas sa 300 miles per hour barrier, aalamin pa natin ang 10 bagay na baka hindi mo pa alam sa supersonic speedster ng Bugatti. Number 10. Gumawa ang Bugatti ng pinakamabilis na tren noong 1930s. Kilala ang Bugatti sa paggawa ng malulupet na hypercars ngayon. Pero alam nyo din ba na ang Bugatti ay naatasan din ng gobyerno noon na gumawa ng mga train locomotives para sa bansa nila noong 1930s? At hindi lang yan, gumawa rin ang Bugatti brand noon ng mga makina na pang-eroplano. At yung mga makinang ginawa nila, nag-set din ng mga speed records. Makikita natin talaga na noon pa man, malakas at mabilis na ang mga makina ng Bugatti. Number 9. Sinasabi ng mga design experts na ang Bugatti Bolide ang pinakamagandang hypercar sa mundo. Hindi lang pala gumagawa ng pinakamabilis na production vehicles ang Bugatti. Pwede rin nilang i-claim na gumagawa rin sila ng pinakamagagandang sports cars. Ang ilan sa mga designers sa Paris ay namangha sa pagkakadesign ng Bugatti Bolide at binansagan ito ng most beautiful hypercar in the world noong 36 Festival Automobile International sa Paris. Number 8. Nanalo ang Bugatti sa 24 Hour ng Le Mans ng 2 beses. Hindi naman na sumasali ang Bugatti sa mga kompetisyon ngayon. Pero noong late 1930s, active ang Bugatti sa racing. Isa ang Bugatti sa mga pinaka-advance ang technology noong 1920s pagdating sa pagbuo ng mga pinakamabibilis na race car. Isa sa mga private entry ng Bugatti noong 1929 ay nanalo sa Monaco Grand Prix. Pero isa sa pinakamatinding victory nila ay ang 24-hour Le Mans na dinrive ni Jean-Pierre Wemil. Nanalo ito sa Le Mans noong 1937 at dinrive din ito ni Pierre Veyron noong 1939. Number 7. Gumawa ang Bugatti ng saloon na kung tawagin ay EB112 noong mid-90s. 1970s, dahil nawala na ang original founder ng Bugatti, isabay mo pa dito ang krisis at depresyon, nagkandalugi-lugi na ang kumpanya sa puntong kailangan na nitong huminto at magsara. Pero tila ba hindi mo mapupuksa ang Bugatti brand ng basta-basta? Ang nag-manage sa Bugatti noong mga panahon na hikahos sila ay etong malupit na businessman na si Romano Artioli noong late 80s. Ito yung tao na nag-revive sa Bugatti. Kung wala siya, malamang wala na ang Bugatti brand ngayon. Simula noon, nag-focus ang brand sa paggawa ng mga pinakamalulupit na hypercars. Mga ilang panahon din, nakagawa ang Bugatti ng saloon na tinawag nilang EB112 bago ito mabili ng Volkswagen noong 1998. Oo, gumawa din ang Bugatti ng sedan noon. Number 6. Ang Bugatti Veyron ay muntik nang hindi magawa. Noong binili ng Volkswagen ang Bugatti, nangarap sila ng 1,000 horsepower stock na supercar. Sinasabi ng mga engineers nila na napaka-imposible nito, pero hindi sumuko ang brand hanggang makabuo sila ng isang sports car na may 1,000 horsepower stock. Noong 2005, nilabas nila ang Bugatti Veyron na naging pinakamabilis na sports car sa buong mundo. Ang Veyron ay nangangailangan ng 10 radiator para palamigin ang quad turbo W16 engine nito. 3 radiator sa makina, 3 sa mga intercoolers, may radiator para sa differential, transmission at merong mga nakahiwalay na radiator para sa air conditioning system. Isa pang trivia tungkol sa Veyron ay dahil sa 26.4 gallon lang ang fuel tank capacity nito, mabilis itong maubusan ng gas habang lumalagok sa high speed. Kung papatakbuhin mo ang Bugatti Veyron ng 253 miles per hour ng tuloy-tuloy, 12 minutes lang ay tatagal nito bago maubusan ng gas. Yun ay kung may ganung kahabang kalsada at kung tatagal ka ng 12 minutes sa top speed ng Veyron nang hindi ka nahihilo. Nga pala, ang Veyron na bansag sa supercar na ito ay hindi lang cool ang tunog. Inspired din ito sa isang totoong race car driver na minsang ipinanalo ang Bugatti sa isang kompetisyon. Ito ay ang legendary driver ng Bugatti sa Le Mans na si Pierre Veyron. Si Pierre Veyron ang naglabas ng potensyal ng Bugatti at ang nagpasikat ng pangalan nito sa racing scene. Number 5. Sa 500 unit Chiron production run, nabenta ito lahat ng Bugatti sa loob lamang ng 5 taon. Sobrang rare at exclusive ng production ng bawat unit ng Bugatti hypercars. Simula nung na-acquire ng Volkswagen ang Bugatti noong 1998, 2 series lang ang ginawa nila, ang Veyron at Chiron o Chiron. Sobrang limited lang ng mga kotse na to. 450 units ng Veyron lang ang nagawa sa loob ng 10 taon at 500 na Chiron o Chiron ang nabuo at mabilis ding na sold out sa loob lamang ng 5 taon. Gumagamit ang Bugatti Chiron ng 3D printed brakes. Syempre naman, para mapatigil mo ang halimaw na 1,500 horsepower momentum ng Chiron, kailangan mo talaga ng makapit at matatag na brakes. Meron itong 8 piston titanium
titanium monoblock brake calipers na ginawa gamit ang 3D printers. 40% na mas magaan ito kaysa sa mga traditional na brake. Isa sa pinakamalaki at isa sa mga may pinakamalakas na brake caliper sa isang production car. Titigil talaga ang mundo mo dito. Isa pang trivia sa napakabilis na sports car na to ay meron itong high-tech air conditioning system na sinasabing kaya magpalamig ng isang kwarto. Number 4, ang inspirasyon para sa La Voiture Nare ay si Jean Bugatti. Ang founder ng Bugatti na si Ettore Bugatti ay nagkaroon ng successor, ang kanyang anak na si Jean o John Bugatti. Magaling siguro mag-training ang tatay niya dahil nag-iisa siya sa pinakamagaling na designer. Ang masasabing obra maestra niya ay ang classic na Type 57 SC Atlantic na siya mismo ang nag-design at tinagurian itong most important Bugatti of all time. Para sa akin, napaka-elegante, napakaganda at ahead of time ang pagkakadesign dito sa Atlantic. Kung makikita mo itong kotse na to noong 1930s, walang kapares ang ganda nito sa mga kasabayan niya. Ito ang naging inspirasyon ng brand ngayon sa paggawa ng Bugatti La Voiture Nare at parang kotse ni Batman ang pormahan. Ang mga itim na kotseng ito ang naging simbolo ng cutting edge designs sa mga kotse ng Bugatti. Dala ang spirit ng isa sa mga legendary car designers of all time na si John Bugatti. Number 3, ang bagong Bugatti 110 ay remake ng iconic EB110. Ang Bugatti 110 na Italian word for 110 ay lumabas noong 2019. Ang direct inspiration daw nito ay ang EB110 ng Bugatti noong 1991 na isang breakthrough car noong mga panahon na yon. Sa sandaling panahon sa Italian factory nila, nabuo ang EB100 na nagset ng 4 na world records: fastest production car acceleration, fastest sports car na may gas fuel, at fastest production car na tumakbo sa ibabaw ng yelo. 110 ang naging remake ng kotseng ito dahil gusto ng Bugatti na magbigay papugay sa sandaling panahon na namayagpag ang legendary build nilang ito. Ang 110 ay may teardrop design at 1,600 horsepower. Makikita pa din ang pagkakaparehas ng design nito sa lumang EB110. Number 2, dalawang beses nang muntik masunog ang Bugatti factory noon. Ang Bugatti ay binuo ni Ettore Bugatti sa Molsheim, France. Sa walang humpay na pag-experiment sa factory nila, ilang beses nang muntik masunog ang factory dahil sa mga maliliit na pagsabog. Nung tinesting nila ang makina ng Veyron noong 2001 na umaabot sa 1,200 horsepower, nag-generate daw ito ng matinding init na muntik nang umabot sa sunog. Number 1, naglalagay ang Bugatti ng diamond sa speedometer ng sports car nila. Magtataka pa ba tayo? Bugatti yan eh. Lahat ng karangyaan sa kotse, nilagay na talaga nila dito. Meron silang option na mag-insert ng diamond sa speedometer. At lahat daw ng Chiron ay may standard diamonds din sa bawat sports car na nilabas nila. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panunood!